kanilang mga kapiling, mga kasama ating mga beloved manggagawa. Praise God. At sa lahat po maminumhal ng ginagamit po maminumhal sa dulang ng ating pinakamahal pa Jesus sa ating mga beloved na choir, praise God, and beloved instrumentalists, sa help of the church, and praise God, at sa lahat po maminumhal na naabot o nakakirinig ng tinig ito sa ating mga kapiling, maging sa lahat ng ating mga kapatiran datihan man baguhan, magandang umaga na po sa ating pinakamahal, maging sa lahat, praise God, nang nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, especially sa mga baguhan, praise God, hanggang sa ibang bansa, na rin may nakapapanood po maminumhal ng banal gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Magandang oras pa dyan sa inyo at muli, magandang umaga na po sa ating pinakamalapay. Praise God. At narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating pananambahan maminumhal. Muli niyo po masasayan ng pag-awitan po ng masayang awitin, ating mga malmahalin na awitin, appreciate. Sa bagay na yan, ating pong inibita ng pinakamalapis at banal presensya ng ating pinakamalapis siyang bawang nagpapalakas sa bawat pananampalataya po natin. Appreciate. At sa pagpatuloy magawain, masaksi niyo rin po mga pinagpalang mga kapatiran na mapipili, maminumhal, na maghayag ng kanilang mga buhay na patutok paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamalapay Jesus na nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magaramdaman, nilutas ang bigat ng problema, at sa mga oras sila pinagpapala na sa portion po ng pagpapatotoo, diyan niyo po maririnig yan. Praise God. At sa pagpapatuloy balgawain, maminumhal, na rin di po mga pinagpalang mga awit, sa ating pinakamamalapay mula sa Beloved Adult Choir, Beloved Children's Choir, Beloved Youth and Singers Choir, at Beloved Finest Choir, na muli natin na dadamahin at sasariwan ang pinakamabis at banal presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At sa pagpatuloy bulgwain na rin po maminumhal ang pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po, maminumhal, patungkol po sa pagkakaloob ng ating mga kasambumbagit handog. At sa bagay na yan, dito pa tayo sinusubok ng ating pinakamalapay Jesus kung hanggang saan tayo katapat sa kanyang pag-ibig. Maminumhal sa ating pagkakaloob ng ating mga kasambumbagit handog. Appreciate. At yan rin po, maminumhal ang pinangako niyang triple blessing, lalo digit ang pagpapalang spiritual. Appreciate. Ang huli, maminumhal ang pangangaral, banal salita ng ating pinakamalapay Jesus. Sabi ngayon, bang lingkod, kung tayo literally kumakain ng mga pagkain na kapagpapabusog ng ating physical pangkatawan at lumalakas tayo, praise God, kinakailangan din po maminumhal ay ating spiritual ay kumain din po ng salita ng Diyos. Praise God. Ang pagkain ng salita ng Diyos, maminumhal, yung pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban. Praise God. Hindi lamang po dito sa ating chapel, maminumhal, sa ating pastoral house o ating pinagsasambahan, maminumhal, maging sa ating mga kanya-kanyang matahanan, ipinamumuhay natin ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus. Yun po yung pagkain spiritual. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Sabi pa ng ating pinakamamalapay Jesus na wag daw natin pabayaan ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling ba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo yung mamalas na malapit ng araw. Praise God. Yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. And praise God, na tayo pinagpala sa lahat mga pinagpala, na rin maminumhal ang kahabagan, laging pag-iingat at paggabay ng ating pinakamamalapay Jesus, bagamat ang ibang lugar talagang dumanas maminumhal ng mga grabing dilubyo, maminumhal na bagyo. Praise God. At ang iba'y talagang na rin maminumhal na may mga nawasak na tahanan, maminumhal na talagang grabing lakas, maminumhal. Praise God. Ngunit ang laging pag-iingat ng ating pinakamalapay Jesus at paggabay at laging niyang kahabagan ay laging sumasa atin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At sa mga oras na maminumhal, tayo po maminumhal ay magkakandak ng ating Holy Supper. Kaya hiniling ko po sa lahat ng mga narito maminumhal, lalo na sa mga nakabihis na, praise God, talagang tayo magkaisa maminumhal na mga puri sa ating pinakamamalapay Jesus. Dahil wala po tayong ibang pinapupurihan dito, maminumhal, kung hindi ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, hindi po yung tumatay sa banal na pulpitong ito, maminumhal ang ating pinapupurihan, kundi ating sinasamba, yung laging nag-iingat at gumagabay sa atin sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Praise God, yun po yung ating sinasamba. Praise God. Kaya sa mga oras na maminumhal, hindi ko masyadong kapabaan maminumhal. At hiniling ko po sa tayo man narito maminumhal, tayo tumayo, ang iba'y lumuhod. Praise God. At tayo magkaisa manalangin at mag-umpisa na tayo kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating na malahati sa ating banal gawain. Praise God. Ay ganun din po, maminumhal sa lahat ng ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hindi lamang dito sa lugar na ating kinatatayon, maminumhal, maging sa ibang bansa, maminumhal, lahat ng nagsasagawa ng banal gawain sa mga oras na maminumhal, lalo na mga kapatiran po natin na naglalakbay, na may mga dalang sasakyan, at ang iba'y naglalakad, maminumhal, sila rin po ipag-ingatan ng ating pinakamamalapay. Praise God. Kaya sa mga oras tayo manalangin, maminumhal, itaas po natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay Jesus. Manalangin tayo, hallelujah.
Dakila magpala po ng Amahan Diyos sa atong magpresal kami na po nagpapasalamat sa mga oras to. Sa mga hating pagdating ng mga kapatiran niya, pinagyangatan po sila sa kanilang paglalakbay. At narito kami sa Malarpan, na kami nagkatipon-tipon, na nagkakaisa, na nagpapakumbaba, humingi ng habag at patawaran sa lahat ng mga pagkukulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan na nagkulang nagkasala, patawarin mo kami malapay, sugasan mo kami. Nanging dugo na umagos sa koros ng Kalbaryo, minsan pa dinadalhin po namin sa pangalatang panalangin po. Aming kagalang-galang balis na Pastor Willie Sarmida. Malapay Jesus, hiniling po namin, malapay Jesus lang isang buong bayong itong balagong sa simbulayan sa pag-MC, upuning period, pag-apit ang Mandiyo Porsong Solemn Song. Ibuhos ang pinakamalamig sa balpresin sa aming kalitan dahil ito'y kalakasan pa rin sa paglilingkod sa iyo, malapay Jesus. Narinig po, lang isa mo rin po ang mga pinagpalang mapipili, mga bahayag ng kanilang mabuhay, bandoto ang mga kapatiran. Lahat ng kanilang hayag ng mabuhay, paano kung kumulungos sa kanilang buhay na nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malumahang mga karamdaman, nilatas sa bibigat mo purima, at sa mga oras sila pinagpapala na, lahat ng kanilang ipapatuto, ianoit mo malapas ang pangsalat ng panginig, lalo sa mga nanonood po namin live webcast ng mga baguhan, sila rin po ay makonverted, mayroon po mga banal gawain, ay malapit po sa kanila, sila dumuroon, sila makapiling sa paglilingkod sa iyo, malabas na rin po, lang isa mo po, ang lahat ng mga awit na iaalay nilang mga papuring awit, simula sa Beloved Adult Choir, Beloved Children's Choir, Beloved Youth, and Singers ng Beloved Finest Choir, lahat ng kanilang papuring iaalay sa iyo, i-anoint mo, malapay Jesus, hallelujah, pang muling dalingan ng pinakamagis sa bala presensya sa aming kalitnaan, malapay na rin po, lang isa mo rin po ang pinagpalang mga ngaral, na riyan magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng aming mga kasubakid handog, malapayos pang sa lahat ng pakinig, lalo ng mga Kristyano na naligtas na, malapayos na hindi pa po nakasunod sa bagay nito, sila rin po ay mahibong kanilang puso, pang malapayos magkasunod din po sila sa pagkakalob ng aming mga kasubakid handog, at ipinangango po ang triple blessing, lalo din ang pagpapalang spiritual. Lalo sa rin po ang pinagpalang mga ngaral, na riyan, hallelujah, na magpahinsus, mga ngaral ng balang salita sa aming kaligitnaan upang sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa sama mo kami malapahinsus sa aming isasagawa sa iyong balang gawain sa simulain ka sa matapos malapahinsus ang tagumpay na iyong balang gawain malapahinsus, hallelujah. At narinig po malapahinsus kung paano mo kami iningatan, pinarating, malhati sa balang gawain, ganoon po sa mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao sa ibang bansa na nagsasagawa, lalo ng mga kapatiran po namin maglalakbay, manggagaling pa ng malayong lugar, may dalang masasakyan ng iba'y naglalakad, pakaingatan po sila, malapay sa baratingin, malhati sa bilgawin, sama-sama po sinasaway, lahat ang uri gawa ng kaaway, hadlang, mga distraction, malapay sa gawa ng kaaway, padala ng kaaway, kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God, sa mga oras tumaminwal, tayo muling magburi sa ating pinakamamalapay sa praise God, hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa iyo. Lagi kong nararanasan, kadapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan po'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa iyo. Lagi kong nararanasan, kadapatan mo'y walang hanggan, mag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa iyo. Lagi kong nararanasan, kadapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa
sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa aking kahinaan, balakasin mo tunay. Puso'y paikapayapaan, pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Walang Diyos sa hirap, uuwi sa bayang marilang. O Jesus, dinadalangin ko is Lord, halidin sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo. Hilam sa banal na gawain mo nang ako ay malayo pa sa iyo. Di alam kung saan ang tungo, sipahan ay laging litong-lito. Lord, hallelujah. Diyos, ikaw ka ba ito? Landas ko ay nasa kadiliman, titiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging basa, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap, hinapan, buhay ko'y dahil binagod niyang tunay. O Kristo, salamat
sa iyong magmamahal. Nang si Kristo'y aking nanang buhay, lahat ng hirap, hinaparang buhay ko'y dating binago niyang tunan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Kay ganda ng kumbang, kasaya ng buhay ko at kasilan. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo nang kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pangdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo nang kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling iba walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay maglima at gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo ay kapiling. Okay, ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kasilang. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo nang iyong kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap, pagdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo nang iyong kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan, piling niya walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay maglima at gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo'y kapiling. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay maglima at gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo ay kapiling. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umibig, hukay na pangmasdan ng Kanyang danahin. Ang Diyos ang pinupuri dahil ako'y masaya pagsama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umibig, ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umibig,
Hukay ng pangmasdan ng kanyang dandahin. Ang isang pinupuri dahil ako'y masayang magsama kong ngayong tang sa Diyos iyong pinig. Ang pag-ibig na bandang na nagbubuhat sa Diyos, ang sa sundarin ay nagbubuklong. Dahil naranasan na rin ang kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapig. Ang puso ko'y masaya magsama ko ngayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya magkasama ko ngayong Diyos umibig. Hukay ng pagmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri dahil ako'y masayang magsama ko ngayong tanging sa Diyos umibig. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagan. Sabi kong pangarap, pusong mo sa ibigay ang lahat. Jesus ilagan, lungkot mo'y papalitan, tinanggalan. Ibigay ang lahat. Jesus ilagan, bigong pangarap, pusong mo sa ibigay ang lahat. Jesus ilagan, lungkot mo'y pamalitan, tinanggalan. Di niyan sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako at pusong payaman. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus ilagan, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagan, kabigong ang pangarap, pusong usahang ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagan, lungkot ko'y papalitan, tinanggalan. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Hilag mo kay Kristong maaran, kay Jesus ilagan, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagan, kabigong pangarap, pusong masahan, ibigay ang lahat. Jesus ilagan, lungkot mo'y papalitan, tinanggalan. Isipin mo ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos karapat na panlahat. Huwag pinanganagtangka,
ako muli. Jesus sa akin lumubog. Huwag pinanganak hanggang muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus at gugulo ang isip niya. Hanya guro at buhat ka nga sa Diyos. Ay gusto ay nanalig siya. Huwag pinanganak ng ako muli. Jesus sa akin lumubos. Huwag pinanganak ng ako muli. Iyo'y anak dahil ako ng Diyos. Ang bunting hilaw ko upang liliwanagin, upang liliwanagin, upang liliwanagin. Ang bunting hilaw ko upang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Nagtanagpang ba o hindi, pangliliwanagin, pangliliwanagin, pangliliwanagin. Tanagpang ba o hindi, pangliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo, pangako niya, huwag mag-alinlangan. Sa Kanya panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus lang manatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaling sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig hinagpo lang sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagpo mula sa Diyos
Di mo ba hala, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba hala, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang andang ibinigay para sa atin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Yes, Lord, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip, gabi't araw, Jesus. Alam kong mahal niya tayo, at mahal din natin siya, at laging ay tamis ng presensya. Di mo ba hala, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba hala, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan madaramo, mapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay bibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananago, tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo. Nagkamtan mo ang biyaya sa ating Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananago, tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hihigit, wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananago, tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, bumata, tagpuan,
Pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pang hihingin sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, si Jesus lamang ang malalapitan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pang hihingin sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus. Pagkat siya ang namatay upang mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Ibig ko ang katulad ko, ito ang may gaganti ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ito ang may gaganti ko. Ang araw ay napakalapit na, gabi yung kukunin na, at aming kantang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ito ang may gaganti ko. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Ibig mo ang katulad ko, ito ang may gaganti ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ito ang may gaganti ko. Ang araw ay napalapit na, gabi yung kukunin na, at aming kantang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ito ang may gaganti ko. May galang, may tuwa, may siya sa piling ng Diyos. Sa hirap ng puso ay naglalaho, may awit, may sayaw sa pagpupuri para sa Diyos natin ng puso. Pinagpala niyang lubos, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng
papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng sambahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng samba ay para lang sa Kanya. May galang, may duwa, may siya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap ng puso ay naglalaho, may awit, may siya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng sambahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng sambahan ay para lang sa Kanya. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko ito. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko, Ikaw lamang ang pupuri. Pangalan mo'y darakilahit, wala na siyong manghahabi. Hawit ko iyong dinggin, lahit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila. Kapag sa'yo'y sumasang, lahit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko ito. Ang kagalakan mo'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko, Ikaw lang ang pupurihin. Pangalan mo'y darakilahit, wala na siyong maihahamig. Hawit ko iyong dinggin, lahit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila. Kapag sa'yo'y sumasam, lahit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila. Kapag sa'yo'y sumasam, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos, aming Ama, papupurihan ka, hawinan ka, nagpaituan. Kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi
magbabago sa kapangyarihan mo. Kami ay lubos na magtitiwala, tayo'y kanyang nilalang pangbuhin siya. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago sa kapangyarihan mo. Kami ay lubos na magtitiwala, tayo'y kanyang nilalang pangpurihin siya. Okay, sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di nagkahing pigilan pa pagdiriwang na natatamahan. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako'y aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Nagpapantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magbubuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di nagkayang pigilan pa pagdiriwang na natamahan. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako'y aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasaba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawa ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't hinalangan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw sa aming sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo.
Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin, kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin, kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisin, kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Mga labi ko, Diyos, sa'yo'y haawi. Ika'y papurihan sa kalangitan. Mga labi ko, Diyos, sa'yo'y aawi. Ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay, itataas ka, pangalan mo'y luwalhati. Pagkat ikaw, O Diyos, idakila. Napakasiyang magbigay papuri. Labis na galak nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutukan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo magpakailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, siya ay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, idakila. Napakasiyang magbigay papuri. Labis na galak nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo magpakailanman. Napakasiyang magbigay papuri. Labis na galak nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo magpakailanman. Magpakailan, purihin ka. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya't purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain,
mga pilay binalagan, nakakita ang mga bulan, masasamang espiritu pinalayahan. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Tayong lahat ay tinubos sa kasalanan, hililing sa bagong buhay, ibinihis kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos at dakila. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapagod. Magagawa natin ang lahat, halanghal sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magkagawa na mag-isa. At tayo'y magsama-sama, iuksin natin ang problema. Isang maganda kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, halanghal sa Panginoon. Sa bagay na di magkagawa na mag-isa. At tayo'y magsama-sama, iuksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo humangin ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan, tayo humangin ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa, si Jesus ay buhay. Tayo humangin ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan, tayo humangin. Si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa mong katawan, nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa mong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa mong katawan, nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa mong katawan. May kakalakan sa aking puso, may kakalakan sa aking puso. Wala nang tagapin si Jesus, may kakalakan sa aking puso. I have you believe that in my heart, I have you believe that in my heart, and you set me free. I have you believe that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalang nagahira sa kamang-hamang-hamang niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo huhunin dadalhin.
kaharian sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kaharian sa kamang-hamang-hamang niyang gawa. Sige na nga akong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kaharian sa kamang-hamang-hamang niyang gawa. Sige na nga akong upang tayo'y kakanin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay walang man, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang man, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, purihin, purihin siya, oh, purihin, purihin siya, oh, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, purihin, nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purihin. Si Jesus din ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, puri siya. Si Jesus Tuwina, galak at Panginoon ay kalakasan, galak at Panginoon ay kalakasan, galak at Panginoon ay galak at Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa, kung nais may galak, maglingkod ka sa galak at Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo. Kung nais may galak, awitan mo ang galak at Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa, kung nais may galak, magtapat ka. Galak at Panginoon ay kalakasan. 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 Lakad-lakad, wag mong buhon, si Jesus ay siyang katulad. Lakad-lakad, wag lumig, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, wag mong buhon, si Jesus ay siyang katulad. Lakad-lakad, wag lumig, tagumpay ay mayroon. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. At tayo magsaya, at tayo magsaya at purihin siya.
ito ay kuha ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay kuha ng Diyos. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to sing victory, amen. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have to shout victory. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have to shout victory, amen. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell me who stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. Oh, victory, this victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. He's on, and I'm for me. Oh, victory, this victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. He's on, and I'm for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise. Hallelujah, praise the Lord. He's not by mind, nor by power, and by my spirit, said the Lord. It's not by mind, nor by power, and by my spirit, said the Lord. Who this foundation very move? Who this foundation very move? Who this foundation very move? And by my spirit, said the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil high on, but Jesus set me free. The devil high on. Devil high on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I am free to be the servant of the Lord, living for the sense of His life on home, serving and knowing Him, hallelujah. Living out life, but still life at home. Ain't no sins, Jesus came in hand, and nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking and save His way, happy on, living for Jesus my King. Pride of faith, we won a victory. Pride of faith, we to Him. And it will keep and still rejoicing as to power on my way. Let the doubt move on, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without you down, it's your ruin. Pride of faith, we today. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost that fight us, keeping me alive, keeping me alive, keeping. It's the Holy Ghost that fight, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me, oh, bumping himself, bumping himself, bumping. It's all over me, bumping himself. Jesus, bumping himself. It's bumping, bumping, bumping my soul. Singing, he's shouting, for Jesus save me home. And people understanding, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. Singing and shouting, for Jesus save me. People understanding, Jesus save my soul. It's bumping, bumping, bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. Singing and shouting, save me home. People understanding, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. It's singing and shout, for Jesus save me home. People understanding, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. Sing and shout, Jesus save me home. People understanding, Jesus save my soul. It's bumping, bumping, bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. Singing and shout, for Jesus save me home. People understanding, Jesus save my soul. Bumping, bumping, bumping my soul. It's bumping, bumping, bumping my soul. Singing and shout, for Jesus save me home. Some people understand, Jesus save my soul. It's bumping, bumping, bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. Singing and shouting, for Jesus save me. People understand, Jesus save my soul. It's bumping, bumping, bumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating magsabi ng praise the Lord. Yung praise God, at ito tapos sa mahal ang mga paboring masayang awitin sa ating pinakamamalabayang sa praise God. Habang patuloy na sa bungawahin praise God. At sa mga oras ito ngayon naman ay meron tayong Holy Supper praise God. At binibigyan ng pagkakataon sa ating beloved awitan ng mga sulim. Ating beloved brother Elder, ating beloved brother Alvin Reyes praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po. Ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino. Sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal, ay sama-sama po muli tayong manalangin. Amen. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeida, marami pong salamat malapinon sa pag-iingat po sa bawat sa amin. Kami malwalhating nakarating sa takong ito.
sa dakilang pribileyo o malapay noon na pinagkalubo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong banglingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang pagkakasala, saan man kami nasumpungan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat sa amin. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ang iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapinoon, bawat papuring awitin na aming pong iaalis sa iyo. Maging ang iyong amang lingkod, langisan mo po malapinoon. Gamitin mo lamang pong maging daluyan na masaganang pagpapala sa bawat isa o malapinoon. Aming sinasamo malapinoon. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan na yung ibuhos yung matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kami ng Santong Espiritu sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Normal Evangelist Pastor Walde Estrada Almeida. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng adlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, walang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Aming Ama. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, walang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Di magbabago, Diyos ka sa amin. Tanging sandigan, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus,
dakilain ka sa buhay ko. Itataas ang ngalan mo, Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Itataas ang ngalan mo, Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Di magbabago, Diyos ka sa amin. Tanging sandigan, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. Itataas ang ngalan mo, Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Itataas ang ngalan mo, Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang
kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo
lahat ng awit sa mundo. Di kayang ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo. Di kayang ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo. Di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramdin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw
ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, inahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog, maging ang aking buhay. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking darampin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, inahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog, maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog, maging ang aking buhay. Turuan mo ako ay lumahan na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. Turuan mo ako paano lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog, maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan,
Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda, mayroong bagong pag-asa, may rinig bawat umaga. Magmula nang makilala ka, ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda, mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, Oh Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala. Maghari ang kalooban mo, masunod lahat ng utos mo, Panginoon, sa buhay ko. Oh Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Oh Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Kung yun ang buhay ko ay walang kasing ganda, mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda, mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, Oh Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus.
ikaw ba'y hirap na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, laging bukas ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nagugulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwid na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay ibibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwid na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwid na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay ibibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwid na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwid na ay makapiling ka. Ang pagsambay
para sa iyo, Panginoong Jesucristo, sa kabutihang ginawa mo doon sa krus ng Kalbaryo. Niligtas mo ang buhay ko sa kapahamakan ng eterno. Dahil sa pagmamahal mo, ko'y tinubos mo. Pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita. Ang buhay ko'y para sa iyo, Panginoong Jesucristo. Dahil ako'y pinili mo upang maglingkod sa iyo, tanggapin mo ang alay ko. Buong buhay ay handog ko, mga paburit pasasalamat ay tagig sa iyo. Pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita, pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita, pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita, pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita. Ang pagsambay para sa iyo, Panginoong Jesucristo, sa kabutihang ginawa mo doon sa krus ng Kalbaryo. Niligtas mo ang buhay ko sa kapahamakan ng impyerno. Dahil sa pagmamahal mo, ako'y tinubos mo. Pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita, pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo.
pinupuri kita, pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, di ka nakulang. Sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin, di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nakulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, tinango mo at minahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan, at sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Di pinabayaan kailanman, di ka nakulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang gabay na aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam, ako ay tulungan, na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal
magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal. At ang inaasam, ako ay tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nanarama. Di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay marusahan sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghandaan, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. Halina't umawit sa kagalakan, purihin siya't pasalamatan. Sa himig ng awit di mabibilang, sabay-sabay sa palakpakan. Halina't umawit ng aleluya, sa ating buhay siya ang ligaya, siyang tanging daan katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina't umawit sa kagalakan, purihin siya't pasalamatan. Sa himig ng awit di mabibilang, sabay-sabay sa palakpakan. Halina't umawit ng aleluya, sa ating buhay siya ang ligaya, siyang tanging daan at katotohanan, umawit sa kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng haleluya, pinalaya ni Jesus. Piniyag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Piniyag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng haleluya, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng haleluya, pinalaya ni Jesus. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Kristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Kristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Hesus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga
bumalik dito upang tayo'y pupunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ our Lord. Oh, what a mighty God we serve. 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 Oh, let us sing and praise the Lord. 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 Oh, let us clap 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 and praise the Lord. Oh, let us shout, hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. That's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be a servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water when I thirst no more. He gives me living water when I thirst no more. He gives me living water when I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. He
It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. Singing, shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para naman po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved Lord and Preacher, ako po yung bumabati at bumabati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Wildis Radal Meda at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina Selmeda. Ako rin po yung bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher, kay Buboy Nier, sa kanila po mahal na anak, kay Ate Vice. Ako rin po yung bumabati sa ating praise the Lord. Nalimutan mo mahal sa kanilang beloved children ng ating beloved Honorable Pastor Wildis Radal Meda, sa buong angka ng ating beloved Honorable Pastor Wildis Radal Meda. Hallelujah. At ganoon din ako bumabati rin sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. Hallelujah. At sa ating mga beloved brethren, hallelujah. Sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Maging sa ating mga bisita ngayon, minamahal, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po minamahal, hallelujah. Sa ating mga minamahal na bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain pinakamamahal na Panginoon ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Ito po pinangunahan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Wildis Radal Meda, hallelujah. Tunay po na inyong pagparito ay hindi po disgrasya, bagkos grasyang nagmumula sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kayo po ilubos sa pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon na inyong matutunghayan ang grabing kamanghamanghang gawa ng dakilang Diyos. Hallelujah. Ito yung ministeryo ng Diyos na kung saan nandun ng grabing mga himala, grabing mga patunay at papatunayan talaga ng dakilang Diyos na sa ministeryong ito, siya'y totoo at buhay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Inyong makikita sapagkat sa sunod na bahagi, minamahal, hallelujah, ng pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, inyong matutunghayan ng bawat Kristiyano na lubos sa pinagpala, sila po'y maghahayag ng kanilang mga buhay na patotoo, hallelujah. Ito po'y talagang grabing lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos na kung saan dati-dati, nandiyan ang grabing gulo ng buhay, grabing mga karamdaman na nag-aantay na lamang ng kamatayan, minamahal. Grabe ang iba, minamahal, halos magpapakamatay na lamang, minamahal, dahil sa gulo ng buhay. Inaakalang wala ng direksyon ng buhay. Grabe man mahal. Ngunit salamat sa dakilang Diyos. Dumating ang kahabagan ng Diyos sa bawat sa amin na mahal. Na kami nag-aantay na lamang ng hallelujah, nag-aantay na lamang ng kamatayan na mahal.
Ngunit hanggang ngayon pinagpala ng Diyos. Hanggang ngayon buhay na buhay pa rin, pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay mahal, sabi nga po ng banal na kasulatan na talagang ito ay talagang nasa programa ng Diyos na talagang nandun minamahal na talagang dapat ihayag ang kabutihan lagi ng Diyos. Huwag daw nating ipagkait minamahal ang mga pagpapalang ito. Sabi nga po ng Mateo 24:14, at ipangaral ang banghelyong ito ang kasakarian ng buong sanlibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayoy darating ang wakas. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi pa ho dito sa may Hebreo 13:15, sa pamamagitan nga niya ay maghandog tayong palagi ng hain ng pagpupuri sa Diyos sa makatuwid bagay ay nang magbunga ng mga labi sa pagpapahayag ng kanyang pangalan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya tunay po itong pagbabahagi ng mga buhay na patutong ito, pagpapasalamat sa Diyos. Hallelujah. Kalooban ng Diyos. Ito ang hinahanap ng dakilang Diyos. Hallelujah. Kagaya na lamang po minamahal nung pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon, sumisigaw sila, mahal na Panginoon, nais namin ng kagalingan. Hallelujah. Mahal na Panginoon, sabi nga nung nais nyo, nandun yun dahil yung kanilang ketong ay luminis. Sige, patingin kayo sa mga iskriba. Habang nung sila pabalik na, nakita naman mahal ang kanilang mga balat, nagsilinis mahal. Gumaling sila, ngunit may isang bumalik nung makita niyang luminis ang kanyang balat. Hallelujah. Bumalik siya sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sabi ng mahal Panginoon nung siya'y lumuhod at sinamba ang ating pinakamamahal na Panginoon, sabi ng pinakamamahal na Panginoon, di baga 10 ito? Bakit isa lamang ang bumalik? Nasaan ang siyam? Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya tunay minamahal, ang mga bagay na gagawin ng mga Kristiyano dito minamahal, yan ay ang hinahanap ng dakilang Diyos. Sapagkat ang lahat ng ginawa ng Diyos nais ng pinakamamahal na Panginoon natin talagang pasalamatan. At tunay naman minamahal, wala naman tayong maibibigay sa Diyos. Wala tayong kayang iganti sa ating buhay na Diyos, kundi ang ating taos-pusong pagpapasalamat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Hallelujah. At upang sila din man minamahal ay makapaghanda na. And praise the Lord. At atin pong pinaghahanda ang ating beloved elder, beloved Brother June Amaro. And praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Susan Nodado. Ang pangatlo po minamahal ng ating beloved sister Corazon Juan. At ang pang-apat po ang ating beloved elder, beloved Brother June Dumondon. At ang pang-5 po ang ating beloved sister Emelda Bigaong. At ang pang-6 po ang ating beloved sister Rona de Vera. Sila po ang 6 na papapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At tuloy pa minamahal, mangyari lamang minamahal, tayo po yung magsipaghanda minamahal. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At tayo atin na pong formal na buksan ang mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo at atin na pong pinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa ating Panginoon. At atin din pong inaalala ang kanilang mga ginito ang aral at turo na iniwan ng ating beloved Honorable Pastor Willistrad Almeida. At ganoon din po sa ating beloved Estad Pastor Lina Comon Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon. At sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong mahal na anak, Ate Baez Nier, at sa atin po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Saan man kayong dako naroon mga minamahal, praise the Lord po. Sa mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. At ako po ay nagpupuri at papasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa binigyan niya ulit ako ng pagkataon upang purihin siya, pasalamatan siya sa mga kamangha-manghang ginawa niya sa aking buhay. Sariwain ko lamang po mga minamahal, year 2021 mga minamahal, na hindi rin ako na-exempted sa COVID-19 mga minamahal. At hanggang sa humantong
sa siyam na araw na po ako, mga minamahal, doon sa aming tahanan. Nariyan, mga minamahal, grabe na po ang pangayayat ko, mga minamahal. At mga alas 12 ng hating gabi na talagang hirap na ako sa aking paghinga. Kaya tinawag ko aking beloved wife dahil nandoon ako sa kabilang kwarto. Sabi ko, pakibaba mo yung aking higaan sa ating sala dahil hirap na ako sa paghinga. Sabi ko sa kanya, ikaw na ang magsuot ng dobleng face mask dahil hindi ko na kaya. Sa madalit sabi, inalalayan niya akong bumaba, mga minamahal. At sinabi ko sa kanya, bakit anong nangyari sa ating mga ilaw na puro naman mga LED ang mga bumbilya? Bakit parang kasing liwanag na lang ng alitap-tap yung ating mga ilaw? Nariyan, umiiyak sa mga minamahal. Sabi niya sa akin, baka mahina lang ang supply ng kuryente. Dito sabi ko sa kanya, ano man ang mangyari sa akin, magpatuloy kayong maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag niyong tingnan kung ano mang mangyari sa akin. Amen. Praise the Lord. Nariyan, mga minamahal, hallelujah, araw at gabi, madaling araw, hallelujah, tinatawagan ako na ating mga pastoral workers, ating beloved ordained preacher, kung ano na yung kalagayan ko, mga minamahal. Mahirap ang kalagayan ko, hallelujah. Nagkaroon ako ng COVID-19. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Totoo ang Diyos sa ministeryo. Right, amen. Praise the Lord. Habang, hallelujah, nakahiga ako, nakapikit na yung aking mga mata, mga minamahal. Nariyan, hallelujah, hirap na ako sa aking paghinga. Ngunit, hallelujah, hindi ko nakalimutang purihin ating pinakamahal na Panginoon Praise the Hesus. Habang habol-habol ko na yung aking hininga, sinikap ko, hallelujah, na purihin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Habang inaawit ko ang walang hanggang pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nariyan, mga minamahal, hallelujah, nahabol-habol ko na yung aking hininga. Nakapikit yung aking mga mata. Nariyan biglang, hallelujah, may liwanag na tumapat sa aking mata, mga minamahal, kung saan man papaling yung aking ulo. Nariyan, sinusundan ako ng liwanag. Hallelujah, habang hirap na hirap ako sa aking paghinga, wala akong tigil, hallelujah, sa pag-awit. Walang hanggang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Maging sa huling sandali na aking buhay, pasasalamat sa iyo, mahal na Panginoon Hesus, ay walang hanggang. Purihin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, nariyan umiiyak yung aking beloved wife. Aking beloved son, hallelujah, na nandun sa Maynila. Hallelujah, gustuhin man niyang umuwi. Ang sabi na aking beloved wife, huwag mo nang gawin dahil kung umuwi ka, useless din, hindi ka rin makapasok sa ating bahay dahil i-quarantine ka ng 15 days. Kaya wala tayong ibang gagawin, kundi, hallelujah, humingi ng tulong at habag sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Amen. Ngunit Praise the totoo Lord. ang Diyos sa ministeryo, ito mga minamahal. Diyan sa Barangay Balaya, hallelujah, ako ang panlima na tinamaan ng COVID-19 na yan. Dihado ako sa pinansyal, mga minamahal. Yung apat, hallelujah, pinagpala sila sa pinansyal dahil yung kanilang mga labuan sa nandoon sa Amerika. Kaya nariyan, gumastos na sila ng kulang milyon mahigit. Hallelujah. Ngunit ako, mga minamahal, wala akong ganong kalaking pera. Ang ginawa ko, tumawag ako dito sa ating pastoral house. Hallelujah. Alam kong wala akong pera, ngunit sagana ako sa panalangin. Hallelujah. Praise the Glory Lord. to God. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko na po inaasahan na abutin pa ako ng umaga sa aking kalagayan. Nariyan, iyak ng iyak yung aking beloved wife. Basta ang sabi ko, magpatuloy kayo kung ano mang mangyari sa akin.
Ngunit totoo ang Diyos sa ministeryong ito. Buhay, hallelujah, Amen. sa Praise aming the lima Lord. dyan sa Hallelujah. Barangay Balaya, mga minamahal. Hallelujah. Ako ay proud, hallelujah, na sasabihin ko, ako ang nabubuhay sa aming apat, hallelujah. Kahit wala akong ganong pera, hallelujah. Ngunit nandyan ang mga panalangin, hallelujah. Sama-samang panalangin ng kanyang mga anak, hallelujah, mga ating mga beloved pastoral workers. Higit sa lahat, hallelujah, sa unang panalangin nating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah, pinagpala akong lubos, hallelujah. Praise the Lord, Ako ay hallelujah. kasama ni Paulit ngayon, mga minamahal, Lord, hallelujah. hallelujah. Tumatayo sa iyong harapan, hallelujah, hallelujah. Ipagsisigawan ko na ang Diyos sa ministeryong ito, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, hallelujah, ay Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord, hallelujah, Great hallelujah. provider, great peace yan. Kaya labis ko pong pinapasalamatan ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan, at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise Palakpakan the po natin Lord. pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother June Amaro sa pinagpalang buhay na patutungin. Hallelujah. Tunay mga minamahal, ganyan tayo kapalad sa lahat ng mapapalad minamahal. Hallelujah. Nandun minamahal, talagang graming mga pagpapala minamahal. Ay sasabi ng ating kapatid, wala daw siyang pera, minamahal na ganun sa kagaya ng 4 na nakasabay na naka-COVID. Pero ang kaibahan, meron naman tayong makapangyarihang Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyan tayo kapalad sa lahat ng mapalad minamahal. Kaya tayo magsumikap, hallelujah, talaga na maglingkod sa ating Diyos. Tuloy sa ating patuloy na paglilingkod ay walang kalugihan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved adult choir, tayo po'y tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Manmamahal, manatili po tayo nakatayo at makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin po natin beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lord, hallelujah.
ko'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nabubuhay. Kasalanan ko'y pinahal, sino man ako sa'yo tapat ko'y espesyal. Hallelujah! Ang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan bakit ako nabubuhay. Kasalanan ko'y sinabi ko, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo, ang umibig ko na Panginoon. Ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nabubuhay. Kasalanan ko, sinabi ko, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo, ang pag-ibig ko'y espesyal. Ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi ko, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paligid ko'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi ko, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paligid ko'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi ko, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paligid ko'y espesyal. Ako sa'yo sa paligid ko'y espesyal. Ako sa'yo sa paligid ko'y
Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakapapahal ng Panginoon. Lahat sumigol, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po. Hallelujah. Tuloy, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Tunay minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kailanman talagang tayo hindi iniiwan ay sa kanyang pangako na lagi tayong sasamahan. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan ang ating mahal na kapatid, ating beloved sister Susan Nodado. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Corazon Juan. Amen po, praise the Lord. Pinakamataas, pupuri, paglulahati, padagdakila po ay para po sa ating pinakamamahala Panginoon Jesus lamang. Akitin po, binabahati po ang ating magulang sa ating pinakamamahala Panginoon Jesus, sa ating ginagalang amala Pastor Ruel Estrada Almeida, maging sa ating beloved assistant Pastor Lina Salmida, at sa kanilang iniwang turo at araw po sa ating, praise the Lord, hallelujah, maging sa ating pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher po, beloved po Kuya Bubunyer po, maging po sa kanilang beloved daughter po at ating Vice po, mga minamahal, sa inyong mga kapatirin sa mapapalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord, hallelujah. Pinupuri, pinapasalamatan ko ang dakilang Diyos na buhay na muli akong binigyan po ng pagkakataong muli ang pasalamatan ng ating dakilang Diyos na buhay sa aking buhay, mga minamahal. Praise God, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Hindi po tayo except po mga minamahal nung kasagsagan po ng COVID po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. 2021 po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, yung abang lingkod po mga minamahal ay nandiyan po natatamaan po mga sintomas ng COVID po mga minamahal. Tuning nga po mga minamahal, praise God, hallelujah. Dahil nandiyan po nga nasa pagpupuri sa bahay mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Sa aking mga nararamdaman po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na aking panghihina, aking physical, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Ay naalala ko mga minamahal ba, dahil baka po maawaan ko ang aking beloved husband dahil po ilang taon na pong na-stroke ko aking beloved husband, mga minamahal, dahil po at kami nagtitiwala sa mahal na Panginoon sa paghilingi mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, praise God. Baka mahawaan ko siya, mga minamahal. Tunay po mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, praise God, hindi ko po siya nahawaan, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, ilang araw po na aking naramdaman niya ng mga sintomas, mga minamahal sa aking katawan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, ang hinang aking physical, mga minamahal. Subalit aking nananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na aking pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po mga minamahal, sa pagluho pa ng langit ating mga pastor, mga minamahal, hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po mga minamahal, pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay. Salamat sa ating pinakamamahal na gamot wala akong ginamit, mga minamahal, kundi pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po mga minamahal, mga turot aral po ng ating mga ulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din natin sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito ka rin po mga minamahal, natagpuan kagalingan ng aking mga
mga karamdaman, mga minamahal, maging ang mga karamdaman ko, mga minamahal na rayuma, mga minamahal, nagpahirap po sa aking mga minamahal. Nandiyan po na hindi na po ako nakakapasok ng maayos sa school, mga minamahal. Inindag ko yung aking sa aking sakit po sa aking mahal na ina, mga minamahal. Ang ginagawa ng aking mahal na ina, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal. Pinapahidan po yan para maibsan yung sakit, mga minamahal, para aking makalagad, mga minamahal. Subali, mga minamahal, nandiyan po mga minagagalit, pero babalik din, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, dito ka lang po natagpuan ang kagalingan yan, mga minamahal. Sa paggawain ito ng Jesus Miracle Crusade sa International Ministry, nandiyan po mga minamahal, pinagaling po ang aking karamdaman na yan, mga minamahal, maging aking dysmenorrhea po, mga minamahal, maging aking anemic, mga minamahal. Praise God, hallelujah. Dahil sa isang anemic po, mga minamahal, hindi bawal po yung magpuyat, mga minamahal. Subalit dito, mga minamahal, kahit nagpuyat ka, hindi na babalik yung karamdaman mo. Praise God. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Akin din po pinasalamat at pinakamamahal ang Panginoon Jesus, ang pagbibigay isusin ng pagpapala, mga minamahal. Bakit ko nasabi, mga minamahal, dahil ito po mga pangaral po dito, mga minamahal, nasundin mo, mga minamahal, sa banal kausalatan, mga minamahal, tunay po ikipapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo, mga minamahal, hindi po namin ini-expect po, mga minamahal, na dumating po yung pagpapala po sa amin, mga minamahal, sa aking beloved husband, mga minamahal. Dahil sa kalagayan na nga po niya, mga minamahal, wala din po akong trabaho, mga minamahal. Nandiyan po, napakabait ng ating mahal na Panginoon Jesus, dahil po, naising ko na wala kang kami inambag po dyan sa family business po namin, mga minamahal. Kaya po sa kinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Baging din po, mga minamahal, papapalan na binigay po ng mahal na Panginoon sa amin, mga minamahal. Nakarin po kami ng sariling puntador, mga minamahal. Praise God. Napakabuti na natin dakilang Diyos na buhay. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo, mga minamahal, kulang po lang pasasalamat din ko, mga sa ating pinakamamahal na Panginoon sa binigay po sa amin, sa nga po pag-iingat po sa maging po sa pagkalimang mga karamdaman, mga minamahal. Praise God, hallelujah. Napatuloy din po binibigyan ng kalakas sa aking beloved husband, mga minamahal. Nandiyan po, mga minasa, kahabagan ng ating mahal na Panginoon Jesus. Kami basad sa kanyang harapan, mga minamahal. Kami po ay kinhabagan ng mahal na Panginoon pang paggamit sa kanyang banal na basa, mga minamahal. Aking beloved husband, siya po ay Adolf Square po, mga ingabang lingkod, finest po, mga minamahal. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa mga pagpapala, mga binibigay po sa amin, maging sa aming makalakasan, mga binibigay po sa aming mahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, ay pagsambo po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Susan Rodados, pinagpalang buhay na patutungin. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Basta't patuloy ka magtiwala sa ating dakilang Diyos, hindi ka mapapahiya. At talagang tunay minamahal, marami nang nagtiwala, nanampalataya sa ating buhay na Diyos. Grabe maging kamatayan minamahal. Ngunit ang kamatayan man hindi nagtagumpay, hallelujah, sa mga taong nagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ganyan tayo kapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Dahil sapagkat ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay napakabuting Diyos. Sagana sa kahabagan, sagana sa pagpapala. Talagang ito'y grabing pagpapala sa ating lahat. At tayo tuloy-tuloy na po, minamahal, sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan, minamahal, ang ating beloved sister Corazon Juan. Amen. Praise the Lord. At atin din po pinaghahanda ang ating beloved children's choir. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Dobleng paggalang po sa ating pong beloved parents in the Lord, sa mga alaala po ng ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din po sa Almeida Children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong lahat po ng mga kapatiran, baguhan, datihan, maging sa mga Bibcast viewers, magandang tanghali po sa ating pong lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na maipahayag ko po yung mga kabutihan po na ginawa po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon simula po nung nakilala ko po siya sa taong 1994 po. Sa kahabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon naabot po kami ng panalangin po na ating pong mga parents in the Lord. Amen. Praise the Lord.
kinahabagan. Alam niyo po mga minamahal, mga noon po, marami po akong taglay po na karamdaman. Andiyan po yung pananakit ng aking ulo, maging po sa paninikip po na aking dibdib, pananakit din po na aking likod. Yung sakit ko po na matagal ko pong tinaglay, yung sakit ko po na anemia po, na tinaglay ko na po ito simula po nung bata pa ako hanggang nagdalaga, hanggang nag-asawa, nagkapamilya, na ito, sabi po ng doktor po sa akin, bawal po magpuyat. Subalit, nung nakilala ko po ang ating po pinakamamalapay ng Diyos na totoo. Alam niyo po mga minamahal, dito po ako pinagpala sa pagkikinig po ng patutuo kasi po, ganon din po yung sakit po na aking napakinggan na mag-overnight, na bagamat bawal. Subalit, alam niyo po mga minamahal, dito po ako pinagaling po na ating po pinakamamalapay ng Diyos sa pamamagitan po ng tinanggap ko po ating pong pinakamamalapay ng Diyos, nagpabautismo, sumunod pa sa kanya mga kalooban, dumalo po ng 3 beses sa isang linggo, sumunod po sa pagbibigay, sumunod po sa lahat. Alam niyo po, sa kawagan po na ating pong pinakamamalapay ng Diyos, maging po sa taong din pong yun, nagkaroon po ako ng mga pasapasa sa aking katawan na ito po ay sign po ng leukemia na maraming salamat po sa ating po pinakamamalapay ng Diyos simula po nung nakilala ko po. Maraming salamat po at maraming taon po na dinagdag po ng ating po pinakamamalapay ng Diyos. Kasi Praise the po, Lord. Hallelujah, hallelujah. sa taong din po yun, mayroon din po akong kasabayan po na nagkaroon din po ng sakit. No? Ganon po. Subalit sa ngayon, simula po noon nawala na po. Subalit ako po pinagpala po na ating po pinakamamalapay ng Praise the Lord. Diyos na maraming taon po. Amen. Dinagdag po. Ako pinagpupuri na papasalamat sa ating po pinakamamalapay ng Diyos na sasariwain ko po na alam niyo po, mga nakaraang buwan po, nakaroon po ako ng, dati po hindi ko po yung sakit, yung nakaroon po, sobrang acidic po aking katawan po. Alam niyo po, grabe po nung nangyari po sa akin, halos hindi po ako makahinga. Mga katawan ko po namamanhid. Akala ko po, katapusan ko na po. Subalit, maraming salamat po sa ating po pinakamamalapay Diyos na bagamat ganun po ang aking nararamdaman. Yung isa ko po anak, gusto po, takbo po ako sa ospital. Subalit, pinaisip po na ating po pinakamamalapay Diyos na ipunta po ako dito po sa pastoral house na bagamat sa oras po ngayon, alaw na media po ng gabi po, na alam ko po na tulog pa po yung mga minamahal na mga manggagawa. Subalit sabi ko po, kahit na tulog pa sila, pupunta na lang po tayo doon, hintayin na lang po natin sila na alas 3 mag-uumpisa na po yung puri. Alam niyo po, sa kabagan po natin po pinakamamalapay ng Diyos, habang nandito po kami, kasama ko po aking mga minamahal na mga anak, apo. Alam niyo po, nung tuwan-tuwa po ako, sabi ko po sa ating po pinakamamalapay ng Diyos na may bababa na mga beloved workers. Sabi ko po, may ilihans po ako. Alam niyo po, sa kabagan po na ating po pinakamamalapay ng Diyos, tamang-tama po na pinagpala po ako, na ilihans po ako. Alam niyo po, nakaramdam po ako ng gradual po. Subalit, sabi ko po, dito pa po kami hanggang matapos po yung puri. Alam niyo, pinatapos po namin yung puri hanggang 12 po. Alam, pagkatapos po, nagpalihans po ulit ako sa kabagan po natin po pinakamamalapay nun sa panangalangin po natin po beloved parents in the Lord. Alam niyo po, para po akong nagdahilan. Nawala po lahat yung aking nararamdaman. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamalapay ng Diyos sa kagalingan ko pong yun, na hindi po udyok na pumunta po kami ng ospital. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa mga kagalingan. Maging po, minsan po, dumarating po sa akin po, yung pahihina po ng aking physical na pangatawan, dala po ng sa katandaan na po. Alam niyo po mga minamahal, minsan po, sumasabay din po pagtaas po ng aking BP. Subalit, sabi ko po sa ating po pinakamamalapay ng Diyos, tulungan mo po ako, saganang po sa amin. Wala po kami magagawa.
Kaya ko pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, totoo po talaga po ang pagbibigay. Kasi po, sa tagal ko na po sa ating po pinakamamahal na Panginoon, noong una po, talaga pong hindi po ako nakakasunod. Mga minamahal, noon po, ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, aking mga minamahal, mga nakarating po sa dako po ng ibang bansa, 4 ang nakarating po, subalit, bagamat 4 po nagpapadala, alam niyo po, wala pong wangwit. Wala na po yung pera po sa akin. Kasi po, minsan hindi ko po nasusunod po yung pagbibigay. Kaya, mga minamahal, talaga pong totoo po ang pagbibigay. Alam niyo po, noon, sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon, panghawakan mo po ako, mahal na Panginoon. Wala po, sa araw pong ito, mahal na Panginoon, kung ano yung pong matatanggap ko po, malaki man o maliit. Talaga po, ibigay ko po sa iyo. Sabi ko po, alam niyo po mga minamahal, kasi noon po, nung time pong yun, grabe po talaga, kung hindi ka sumunod, talaga pong, hindi lang po sumpa. Alam niyo po mga minamahal, akin po mga minamahal na pamilya, wala po dumadalo kahit isa. Ako lang po ang dumadalo, na magamat Sunday Christian lang po ako noon. Sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon na hindi po ako magsasawa na ipanalangin po aking po mga pamilya na ibabalik mo sila. Alam niyo po mga minamahal, simula po nung nagtapat po ako sa pagbibigay, di ko po namalayan po na isa-isa po na bumalik po sila, binalik po sila ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ko po napupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, kung mayroon po tayong ipipanalangin, huwag po tayong magsawa na ipanalangin. Andyan po, ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na didinig sa inyong panalangin. Kaya ko pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mangin po mga minamahal noon po, grabe pong hirap po na aming pong buhay, subalit hindi po namin tinignan. Ang tinignan po namin ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, na balang araw din po, pagpapalain din po kami ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Noon po, wala po kaming, kahit tricycle po, nagbabondiri lang po kami noon. Subalit, humingi po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, bigyan po kami ng magagamit po sa kanyang banalobasan. Maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, binigyan po kami sa tulong at habag po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako pinupupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na binalik po ako muli sa kanya banalobasan bilang sa mga awit na bagamat hindi po ako karapat-dapat, subalit ako po muling nirapat po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat tanging po sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Corazon Juan sa pinagpalang buhay na patutungyan. Hallelujah. Grabe ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kung tunay man mahal, talagang grabe. Magtiwala ka lang talaga sa ating dakilang Diyos. Grabe ang pagpapalang yan. Kung hindi kayo pagagalingin, ano man ang yung nararamdaman, ano man ang karamdaman man mahal. At lalo tigit, totoo ang pangaral ng pagbibigay man mahal. Na talagang kapag kayo magtapat sa ating dakilang Diyos, magtapat ka sa maliit at sa malaki, mahal yan ay parehas man mahal. Hallelujah. Kung hindi ka mapagkatiwalaan sa malaki, sa maliit, hindi ka pagkakatiwalaan sa malaki. Kaya tignan niyo ang ating mahal na kapatid. At kaya mag-ingat, minamahal. Kaya ito, minamahal, laging ipinapangaral po yan, minamahal, upang upang masunod lagi ng ating mga minamahal na kapatid. Hallelujah. Ang mga pagbibigay na yan, minamahal. Upang hindi talaga mapasok sa sumpa. Tignan natin ang sa patutunan ng ating mahal na kapatid. Hindi talaga nakatipid, minamahal. Ayon sa ng pangawailangan, ngunit talagang tignan niyo, minamahal. Talagang may sumpa kapag hindi natin sinunod ang kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya tunay po, lagi talagang magtapat ng mahal at grabing pagpapala ang ibibigay sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At by the way nga po pala mahal, happy advance birthday po sa ating beloved ordained preacher, Kabuboy Nier. Hallelujah. Tunay po. At birthday po ng ating beloved ordained preacher this coming October 1, mahal. Lubos tayong pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Ang pagbati po ay mula sa ating sa mga beloved children, sa ating mga beloved elders, sa ating mga minamahal na kapatiran. Hallelujah. Tuloy po minamahal. Hallelujah. Pagpalain po kayong lubos. Beloved Kuya,
ng ating pinakamamahal na Panginoon at bigyan pa kayo ng napakaraming birthday. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon and praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po yung tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Created me a clean heart, O God, and renew the spirit within me. Created me a clean heart, O God, and renew the spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew the spirit within me. Created me a clean heart, O God, and renew the spirit within me. Created me a clean heart, O God, and renew the spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Oh, yeah. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew the spirit within me. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayong mahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Bago po kami umawit ng mga kalangit na awitin, nais po namin bumati sa ating dapat ordered picture ng happy birthday po. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. From the book of John, chapter 3, verse 16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish but have eternal life. Amen. And praise the Lord. Praise the Lord. Parang babu on John, chapter 14, verse 15. If you love me, keep my command. Amen. And praise the Lord. Hallelujah.
praise, power in the praise, power in the praise of Jesus. Watch these shackles turn to dust, watch the darkness turn and run. Faith arise, we've overcome. There's power in the praise of Jesus. Watch these shackles turn to dust, watch the darkness turn and run. Faith arise, we've overcome. There's power in the praise of Jesus. There's power in the praise, power in the praise, power in the praise of Jesus. There's power in the praise, power in the praise, power in the praise of Jesus. Power in the praise, power in the praise of Jesus. God will make a way where there seems to be no way. There's nothing He can't do. It's a part of the breakthrough. Shout to the victory ahead. We remind our souls again. There's nothing He can't do. It's the God of the breakthrough. Praise the Lord. Minsan ang papalakpakan natin ating pinakamamahal.
Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Lord, come with a new fountain. I will trust every word you say. All my fears I'm laying down at your feet. I will trust in your grace that cannot be earned, but can purify and cannot be burned. All my doubts have lost their sound to your voice. You are who you are, the God of the impossible, the God of the impossible, God of the impossible. You are who you are, the God of the impossible. God of the impossible, the God of the impossible, you are who you are, the God of the impossible. Verse 2. Lord, come with the willing hands, use my life to fulfill your plan. All I have I give to you and offering. You are who you are. You are who you are. The God of the impossible. The God of the impossible. God of the impossible, you are who you are. God of the impossible, God of the impossible, the God of the impossible, you are who you are. The You can do all things. You can do all things. Even in the valley, still my heart will sing. You can do all things. You can do all things. Nothing is impossible for you. God of the impossible, the God of the impossible, the God of the impossible. You are who you are, the God of the impossible, the God of the impossible, the God of the impossible. You are who you are, the God of the impossible, the God of the impossible, God of the impossible. You are who you are, the God of the impossible, the God of the impossible, the God of the impossible. You are who you are, God of the impossible. Praise the Lord.
po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po'y sumigaw ng praise the Lord. God bless you po, beloved children's choir. At kindly po maghanda ang ating beloved brother John Dumundon, followed by youth and single choir singing. Panlima po ang ating beloved sister Emelda Bigaong. Ang pang-anim po ang ating beloved sister Rona Bakuyag de Vera. Then followed by Jesus Finest Generation Choir singing. At bago ko po makalimutan ang lahat mga minamahal, palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At congratulations po, hallelujah, sa bagong kinasal kahapon mga minamahal. Ating beloved sister Christine Cualquera Lungos at beloved brother Loni Lungos. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At happy birthday po sa mga kapatid natin na nagselebrar sa araw na ito. Sa kanila pong mga wedding anniversaries, praise the Lord. At ganon din po, akin din pong pinapaabot ang pagbati na advance happy birthday sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Ner. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Naway bigyan pa sila ng kalakasan upang patuloy silang gamitin bilang mga siwa dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At tuloy-tuloy po tayo mga minamahal sa magpapahayag ng mga buhay at pinagpalang mga anak ng Diyos, nagpapahayag ng kalang buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved brother June Dumundon. Pakinggan po sila natin mga minamahal kung paano sila pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Pinakamatas na pagpupuri, pagpasalamat, pagdakila, paglalahati ay sa ating pinakamamahal na Hesus Kristo. Purihin ng Diyos. Praise the Lord. At kipong inaalala ang mga ginintong aral at turo po ng ating ginagalang at minamahal na pastor, Weldy Estrada Almeida, at ganoon din po ang minamahal sa ating beloved assistant pastor, Lina Comon Almeida. At ako po mabati po ng magandang umaga po sa ating mga beloved Almeida family, Almeida children, sa kanilang mga manugang at mga apo. Purihin pong ating dakilang Diyos. At ganoon din po mga minamahal. Ako po ay bumabati rin po sa ating pong ordained preacher, Kuya Buboy Ner. At ganoon din po sa kanyang beloved daughter, Ate Vines Ner. At ganoon din po ang aking pagbati mga minamahal sa ating mga beloved elders, beloved workers, beloved choir members. At ganoon din po mga minamahal sa ating pong mga kapatira, mga datihan baguhan, wagi po sa ating mga bisita sa umagang ito. At ganoon din po mga minamahal, ako po yung bumabati rin po mga minamahal sa ating mga ginigiliw ng taga-subaybay, mga minamahal, mga followers sa ating pong live streaming sa YouTube at ganoon din po sa Facebook, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, isang bagpala na aking po muling pasalamatan ng Diyos kung paano po ako pinagpala sa gawain ito, mga minamahal. Bagamat ang ating pong mga pasalamat patutuo babalik-balik, subalit mga minamahal, dito po nalulugod at nalalawalhati ang ating dakilang Diyos. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At tunay po mga minamahal na ang gawain ng Jesus Mercosur, nandito po ang Diyos na buhay, mga minamahal, nagbabago at nagpapagaling. Tunay po mga minamahal, isa pa ko sa buhay na patutuo mga minamahal, sapagkat ako po mga minamahal galing po sa malaking higanting religion, mga minamahal, mula po sa aking pagkabata, sa aking murang edad, 10 years old, mga minamahal. Ako na po mga minamahal ay tunuruan po ng aking mga magulang, aking beloved lola, aking mga tiyahin, mga minamahal, kung paano po mga minamahal ang tama pong ang pagsamba, mga minamahal, sa ating kinagis ng relihiyon. Sa aking murang edad, mga minamahal, praise God, ako po ay natutong magrosaryo, mga minamahal, sa ano po kung mga ginagawa, mga minamahal, nung ating kinagis ng relihiyon. Subalit, mga minamahal, at tunay po na kumustahin ko mga minamahal ang aming pong pamumuhay, praise God. Sa mura kong edad, mga minamahal, ang aking mga magulang, mga minamahal, maaga pong naghiwalay, mga minamahal. Kami po, mga minamahal, ay nahiwalay, mga minamahal, sa aming mga magulang. At kami po, mga minamahal, ay
kinupkup po mga minamahal ng aking mahal na lola, praise God. At tunay po mga minamahal, masabi kong wala pong katotohanan ang aking kinagis ng reliyon sapagkat tunay po mga minamahal, hanggang sa ako po may magbinata mga minamahal. At mga minamahal sa aking pag-aaral, mga minamahal sa high school, mga minamahal. At sa aking pag-aaral, mga minamahal, tunay po na imbis na papasok po eskwelahan mga minamahal, naroon po sa barkada, naroon po ako sa mga computeran mga minamahal, at naroon po sa mga bisyo mga minamahal. 12 taon mga minamahal, natuto po ako magbisyo, mag-inom, magsigarilyo mga minamahal, hanggang dumating ang time mga minamahal, makatapos po ako ng high school mga minamahal, ako po yung makarating sa dako ng Manila, dinala po ako ng aking, kami po mga minamahal, tumira po sa dako ng Metro Manila. Dito na po ako mga minamahal, naging worse mga minamahal, sapagkat lahat ng klase ng bisyo ng kalalakihan mga minamahal, pag-iinom ng alak, paggagamit ng mga pinagbabawal na gamot, at napabarkada po ako mga minamahal sa iba't ibang klase ng mga tao mga minamahal, mga masamang tao, praise God, na nandiyan po mga minamahal, na natuto po akong kumuha ng mga bagay na hindi po akin mga minamahal. At lahat po mga minamahal ng halos po ng beer house po sa dako ng Manila mga minamahal. Ako po, ito po mga minamahal na pasukan mga minamahal dahil sa aking mga bisyo mga minamahal. At tuwing araw ng linggo mga minamahal, pumapasok din po ako ng simbahan sa dako po ng Baklaran, sa dako ng Santo Domingo, sa dako ng Binondo, lahat po ng mga simbahan mga minamahal. Akala ko po mga minamahal, mababago po aking buhay mga minamahal, subalit patuloy mga minamahal ang aking bisyo, hanggang ako po mga minamahal natuto pong magtulak ng pinagbabawal na gamot mga minamahal. Naging worse po aking buhay, praise God. At dumating ang time mga minamahal, sa aking pagkalulong mga minamahal, hindi na po mga minamahal, ang aking hawak mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, ang patalim mga minamahal, na akala ko mga minamahal, ito po mga minamahal, pinaka-armas ko po mga minamahal, at halos po mga minamahal. Munti ko pong mapatay mga minamalaking papa, praise God, at sa akin po masamang bisyo. At tunay po mga minamahal, wala pong pagbabago ang aking buhay, hanggang dumating ang time mga minamahal. Ako po'y nasiran mga minamahal, ng isa pong kapatiran dito sa Jesus Miracle Crusade, at tunay po mga minamahal. At tuloy-tuloy po mga minamahal aking pag-obserba, hanggang sa ako po mga minamahal ay nagpabaptize, nagpabautismo, at natanggap ko mga minamahal ang tunay na pagbabago, kapayapaan, kagalakan, at mga minamahal, at ganun din po mga kalayaan sa aking mga bisyo. Nagpatuloy po ko sa pagdalo mga minamahal, at nakamtan ko mga minamahal yung tunay po na pagbabago ng aking buhay mga minamahal. Hanggang nandala ko po mga minamahal aking buong pamilya, ang aking mahal na lola, aking kapatid, mga minamahal, aking mga loved ones, maging po mga minamahal, hanggang ako po tumuntong mga minamahal sa pag-aasawa mga minamahal. Ako po, ginamit ating pinakamamahal na Panginoon para po sa aking mga bayaw, mga hibag, mga minamahal, maging po aking may bahay, mga minamahal. Nadala ko po sa gawain natin, pinakamamahal na Panginoon na tunay po, nandito ang Diyos, mga minamahal. Amen. Na nakamtan namin ng pagbabago, mga minamahal, kalayaan ng aming mga bisyo, ang aming pong mga pagsusot ng walang kabanalan, mga minamahal, pinalitan ito ng ating pinakamamahal ng kabanalan. At ganoon din po mga minamahal, na bago po mga minamahal, yung pong aming pananalita, kami po naging mahinahon, naging mapagpakumbaba mga minamahal, dahil sa kapangyarihan ng Diyos mga minamahal. At tunay mga minamahal, nakamtan ko mga minamahal, yung pong pagbabago ng aking buhay, hindi lamang po yan kagaling na ating taglay na karamdaman. Ako po mga minamahal, may sakit na ulcer, may sakit po kong insomnia. At tunay po mga minamahal, totally, yan mga minamahal, pinagaling ng Diyos mga minamahal. Amen. At ganoon din po aking may bahay mga minamahal. Nandiyan po ang kanyang mga taglay na karamdaman, pinagaling siya ng Diyos mga minamahal. At hindi lamang yung mga minamahal, ang Diyos mga minamahal, nagliligtas, nag-iingat. Amen. Sa lahat mga minamahal ng oras, mga minamahal, kami po ay naroon po sa mga aksidente mga minamahal. At tunay po, buhay ang Diyos, kami po iniingatan, kami po sinasalba ng Diyos mga minamahal. Amen. At ganoon din po mga minamahal sa kabanalan mga minamahal. Nung araw mga minamahal, ako po hindi marunong na magsuot ng kabanalan. Ako po nakashort, nakasando, mga minamahal, nakahubad, mga minamahal. Mahaba pong aking buhok, mga minamahal. Subalit, dito po mga minamahal, tinuro ako ng Diyos, mga minamahal, na may kabanalan, makaayusan, mga minamahal, maging din po mga minamahal sa aking pananalita. At tunay po mga minamahal, tinuro ko po ito mga minamahal sa aking mga anak, mga minamahal, ang tunay na pagpupuri, pagsamba, at ganoon din po mga minamahal. At tunay po mga minamahal, napatunayan ko po ang Diyos mga minamahal,
ang ating parents in the Lord, mga minamahal, nang sabi ng banal na kasulatan, I will give you a pastor according to my will. I will give you knowledge and understanding. And tunay po, mga minamahal, na tayo po ay tinuruan ng ating beloved parents in the Lord, mga minamahal, upang tayo busugin, mga minamahal, ng mga salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking mga anak, mga minamahal, nung time na sila po yung nag-aaral, mga minamahal, pinamuhay po namin ng kabanalan, praise God. Ang aking mahal na anak, mga minamahal, doon sa dako ng Cebu City, naalala ko po, mga minamahal, na po siya papasok sa kolehiyo, mga minamahal. Sapagkat ang aking mga anak, mga minamahal, naghanap po ko, mga minamahal, ng mga eskwelahan, mga minamahal, ng mga Christian school. Nung sila po, mga minamahal, ay nag-aaral, magmula sa elementarya hanggang po sa high school, mga minamahal. Pero pagdating ng kolehiyo, mga minamahal, hindi po tayo nakaligtas, mga minamahal. Doon po sa mga minamahal sa eskwelahan po, mga minamahal, nagsusuot po ng pantalon. Alam niyo po, mga minamahal, yung pong University of San Jose Recoletos sa dako ng Cebu, mga minamahal, napakalaki pong universidad po sa dako ng Cebu, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, nag-aral po aking mahal na anak, mga minamahal, aking panganay, bilang kumuha po siya ng accounting, praise God. At tunay po, mga minamahal, mula po sa first year hanggang po sa 5 taon po niyang kurso, mga minamahal. Nandiyon po, mga minamahal, rules and regulation ng eskwelahan, mga minamahal, na kailangan po, mga minamahal, magsuot po, mga minamahal, ng yung pong standard po, mga minamahal, ng kanilang uniform, mga minamahal, medyo maiksi ang palda, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, sa school campus, mga minamahal, mayroon po silang activities, mga minamahal, na kailangan po nilang magsuot ng pantalon, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, ipinangaral po sa atin ng ating beloved pastor, mga minamahal, ang kabanalan, na sundin po natin ito, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa aming pong paglilingkod sa Diyos, mga minamahal, sinunod po namin ng 100% ang kalooban ng Diyos, mga minamahal. Wala pong imposible sa Diyos, mga minamahal. Tinawag po kami, mga minamahal, ng pinakamataas, mga minamahal, ng direktor po ng eskwelahan, sapagkat, mga minamahal, kami po, mga minamahal, ay ayaw po naming sumunod, mga minamahal, doon po sa pagsusuot, mga minamahal, ng kanila pong sinusuot, mga minamahal, sa school campus, yung pagpapantalon, mga minamahal, sapagkat nung time na yun, mga minamahal, first year college po ang aking mahal na anak, mga minamahal. 5 taon po nga niyang kurso, mga minamahal. Kailangan mo naming sumunod. Alam niyo bang, minamahal, kumuha po ako ng request, mga minamahal, sa beloved evangelist, mga minamahal, sa dako ng Manila, sa Central Church, mga minamahal, po sa ordained preacher, mga minamahal, na naka-assign po sa dako ng Cebu City, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, wala pong imposible, mga minamahal. Kami po tinawag, mga minamahal, ng 5 tao, mga minamahal, pinakamataas ng university, mga minamahal, magmula po sa dean, mga minamahal, sa kanya pong advisor, mga minamahal. Alam niyo po, yung itong universidad na ito, mga minamahal, ay isa pong Catholic school, mga minamahal. Kailangan nating sumunod sa kanila pong school rules and regulation, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, wala pong record breaker, mga minamahal, sa eskwelahang ito, mga minamahal. Subalit ang Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, ang Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, ito ang nagkaroon po ng record breaker, kanilang rules and regulations, sapagkat, mga minamahal, kami po, mga minamahal, sa request po ng church natin, mga minamahal, galing po sa ating minamahal evangelista, nagpadala po ako ng sulat, mga minamahal, pinadalating namin sa school, mga minamahal, ang pinaka-direktor ng eskwelahan, mga minamahal. Bakit sa muna kuha na bawal magpantalon? Yan po ang sabi sa akin ng mga minamahal, kasama po aking may bahay. Subalit, mga minamahal, bago kami pumunta, mga minamahal, sa eskwelahan, mga minamahal, kami po nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Humiling kami sa Diyos na magkaroon po ng pagpapalat himala ng Diyos, mga minamahal. Alam niyo ba, mga minamahal, pagdating namin sa eskwelahan, mga minamahal, kausap po namin, mga minamahal, yung mga matataas na direktor ng eskwelahan, maging po kanyang advisor. Ang sabi sa amin, sa muna kuha, yung bawal magpantalon. Alam niyo po, mga minamahal, kung may Biblia kayo, basahin niyo sa aklat po ng Deuteronomio, chapter 22, verse 5. Ang sabi namin, ang babae di pwedeng magdamit ng kasutang panlalaki. Amen. Ang lalaki di pwedeng magdamit ng kasutang pambabae. Amen. Sapagkat karumalduman sa Diyos, binasa po nila, mga minamahal. Natulala po sila, mga minamahal. Ang sabi po ng kanya pong advisor, mayroong parang ganitong kautusan ng Diyos. Nakakatakot pala. Alam niyo ba, mga minamahal, ang advisor, mga minamahal,
Natulala po siya, bawal pa lang magpantalon ang sabi niya. Alam niyo po mga minamahal, tunay po ang Diyos nating pinaglilingkuran mga minamahal. Siya po'y pinayagan, magsuot ng may kabanalan mga minamahal. Praise Sa the loob ng Lord. campus, sa kanilang PE mga minamahal. Siya lamang po ang nakapalda. Bakit mga minamahal? Yung pinapangaral natin ng Word of God, 100% kalooban ng Diyos mga minamahal. Dito lang po sa Jesus Miracle Crusade mga minamahal ang Amen. nakakasunod Praise the mga Lord. minamahal. Ibang mga sekta mga minamahal, sabi sa amin na mga school, mga minamahal na school, mga minamahal na mga teacher. Kayo lang mga taga Jesus Miracle Crusade, ang record breaker ng eskwelahang ito. Purihin Praise ang the Diyos, Lord. mga minamahal. At ang mga minamahal, patunay mga minamahal, na ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal, ay tunay na Diyos na buhay. Sapagkat ang sabi ng ating dakilang Diyos, without holiness, we cannot see our God. Amen. Po, mga minamahal, tayo po yung magsuot ng kabanalan. Hindi lamang po yan mga minamahal, kundi po sa ating pong pananalita. Purihin ang Diyos mga minamahal at hindi lamang yung mapagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, baging po mga minamahal sa material, baging po sa aming physical, mga pinamalan dyan pag-iingat ng Diyos. At hanggang dito na lamang mga minamahal, ang lahat ng spiritual at pagpapala ay aking pinapabot at binabalik sa ating dakilang Diyos, mga minamahal at ng kapurihan, kadakilaan, pagkaluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother John dumundon sa pinagpalang patutunayan. Kung sa tao imposible, sa Diyos walang imposible. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tayo po tumayo mga minamahal habang naghanda po ang ating mga beloved choir. Tayo po magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. I was sinking deep in sin, far from a distant shore, buried, deathless, and waiting, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry, from the waters lifted me, now safe am I. I wanna tell you what a love lifted me, what a love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you what a love lifted me, what a love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. All my heart to Him I give, ever to Him I'll cling, and His blessing praises lay, ever His praises sing. Love so mighty and so true, merits my soul's best song. With loving service to Him I belong. I want to tell you what a love lifted me, what a love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you what a love lifted me, what a love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Praise the Lord! Glory to God. Manatili po tayong makatayo mga minamahal at sabayan natin ang awiting papuri ni alay na ating mga beloved choir. Beloved brethren, let's all welcome beloved youth and singles choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Sa buong kupunan po ng Beloved Youth and Singles Choir, kami rin po ay taus-pusong bumabati sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Ni, na isang advance happy birthday po.
flowing, the Comforter is close. His victory feeling is called the Holy Ghost. His rest is refreshing, it's heavenly power. And more of Pentecost is happening this hour. Praise God. The King is pouring out. It's fire in my bones. It's healing to my soul. I feel it all over me right now. I'm surrendering control. Let it fall on me. Fall on me. Fall on me. Let the Holy Ghost say, fire. Fall on me. Let it fall on me. Let it fall on me. And let it burst the revival. Fall on me. God, we hunger for the fresh fruit of your Spirit. Have your way in this place. In the name of Jesus. Baptize me
Praise the Lord! Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon. Fatherless lavished on us, that we should be called His sons. Yes, God. And daughters, precious in His sight. Greater love Yes, God. Praise the Lord. this world had never seen. When He hung on the tree, oh, why would He do such a thing for dirty sinners like you and me? Yes, God. Hallelujah. Take Him for Thank you so much, dearest Jesus. Hallelujah. when on the cross You made me victory. Yes. Lord, You died for me. Forever my praise will go to Thee. Oh Yes, God. Hallelujah. thank You for choosing Thank you so much, dearest Jesus. Hallelujah. me, Your child, and bear Your name. Oh Jesus, I will never cease to sing Your praise. Is patient and
Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. God bless you po, beloved youth and singles choir. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pagpapahayag ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved sister Imelda Bigaong at kindly maghanda po ang ating huling magpahayag ng kanilang buhay. Patutuo, ang ating beloved sister Runa Bakuyag Libera. Praise the Lord. Sa di na po pagtatagal mga minamahal, atin na pong tinatawagan ating beloved sister Imelda Bigaong. Pakinggan po sila natin kung paano sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal at gaganggalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Ako'y nagpupuri at papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng biyaya at pagpapala na pinagkaloob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Magmula ng aming natagpuan ng gawaing ito na ang Diyos dito po ay nag-aayos ng buhay, nagpapagaling ng lahat ng mga karamdaman. Amen. Dati-rati po ang buhay po namin ay napakagulo dahil ang aking beloved husband ay talamak sa kanyang pag-iinom na ang alak. Sa kanyang bisyo na yan, ang aming pamilya ay napakagulo. Muntik na pong mawasak ang aming pamilya, ngunit hindi yan po niloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nung kami po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan ng gawain ito, ang aking beloved husband ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Inalis ang kanyang pag-iinom ng alak at ang pamilya sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay inayos po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking karamdaman, dati-rati po, ako po ay na-diagnose na may 2 bukol sa magkabilang breast. Ang akala ko po noon ay hindi na ako magtatagal dito sa mundong ito, ngunit ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng tawad sa Kanya, hindi nagsawa sa pagpupuri, paghingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pangunang panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, kabalikat ng ating beloved na manggagawa, ako po ay lubusang pinagaling ng ating Praise the Lord. Hesus. Maging sa aking beloved na anak pangalawa, siya po ay may matinding allergy sa katawan. Dati-rati po, punong-puno pa siyang mga sugat sa buong katawan niya. Sa kanyang mga kamay at saka paa, ang pinakamatinding mga sugat-sugat na yan, mga nana po sa kanyang mga daliri, na dahilan po na hindi na po siya makakain pag hindi mo siya sinusubuan. At hindi rin siya hindi na makapasok sa school dahil hindi po siya makasulat. At ang kanyang paa, ang talampakan po ay may malaking sugat dyan sa magkabilang paa. At sa talampakan, tinubuan din siya ng sugat na medyo gapiso ang laki ng sugat sa kanyang talampakan na dahilan na hindi po siya makalakad. At nung siya po ay mabautisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kahabagan niya, kinahabagan ng aking beloved na anak na yan, na pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking anak na bunso, mayroon siyang matinding asma na dumating sa punto na isang beses na siya po ay inatake ng asma na pinakamatindi po. Akala ko po ay kukunin na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa amin dahil ang kanyang mga kukuha sa kamay at sa paa ng itim na po
paisa-isa na lang po ang kanyang hininga. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pagdalo namin sa gawaing ito at nabautisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking anak na panganay po, siya po ay nabunggo ng pampasaherong jeep, na siya po ay nakamotor, nabunggo po siya sa puwetan ng kanyang motor, na papasok na po siya sa trabaho. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pag-iingat niya. Dahil nung tumawag ang pulis sa amin, pinakita ang video sa amin na nakahandusay ang aking anak sa kalsada. Wala kaming ginawa kundi humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa mga oras na yon, hindi namin agad-agad mapupuntahan ang aming anak dahil nandun po siya sa Maynila. Ang ginawa lang namin ay humingi ng tulong sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At nung tinawagan namin siya, nangalipas ng ilang oras, siya na po ang nakasagot sa amin, nahimasmasan na po siya, at nung siya po ay na-test sa kanyang buong katawan, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ay pinag-ingatan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Wala ni isang bali sa kanyang katawan. Maraming salamat sa pag-ingat na yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming pamumuhay. Nandiyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na gumagabay sa amin, bibigay ng mga pagpapala, biyaya sa aming pangangailangan, sa aming pang-araw-araw na pamumuhay. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng biyaya, pagpapala, pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, magmula sa pagpapalang financial, material, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Ang lahat ng papuri at papasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Emelda sa pinagpalang patotoo na yan. Buhay. Totoo ang Diyos. Ating pinaglilingkuran sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi naman sa ibinaba yung kanyang beloved husband, humantong na mga minamahal na halos maghiwalay na sila dahil sa grabe po manginginom mga minamahal. Ngunit buhay ang Diyos. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngayon kapiling na po nating naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At ang ating beloved sister, mga minamahal, na-diagnose na mayroon siyang cancer of the breast, mga minamahal. Naka-schedule na operahan. Ngunit, nung bumalik sila sa ospital para po sa operation, mga minamahal, sa araw na yon, nung sinore ulit doon sa laboratory, mga minamahal, yung kanyang ating beloved sister, walang ginawa yung kanyang pamilya, mga minamahal. Ang bili na ating beloved honorable pastor, ang tanging sandata ng mga Kristiyano, lumuhod, ipikit ang mata, itaas ang kamay, magsisi, magpuri, dahil diyan sa mga sandata na yan, grabe ang kapangyarihan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagtaka ang doktor, mga minamahal. Supposed to be nung araw na yon, siya ay operahan. Ngunit, buhay ang Diyos. Wala nang nakita ang doktor na bukol sa kanyang magkabilang breast. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Siya ay pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At ngayon, kasama natin, buhay na nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya kapag tayo ay nandito sa ating banal na gawain, huwag tayo manghinawa, mga minamahal, na palakpakan ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil
ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus hindi nanghihinawa sa atin. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Tuloy-tuloy po tayo mga minamahal sa huling magpahayag ng kanilang buhay ng patotoo, ang ating beloved sister, Runa Bakuyag de Piera. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At, Praise the Lord. Nagpapabot dobling paggalang at patuloy na pag-alala sa ating beloved pastor, Weldis Rada Almeda, sa ating assistant pastor, Lina C. Almeda, at nagpapabot din po ako sa mga pagpalang tanghali po sa ating mga beloved Almeda children, sa inyo po mga beloved elders, workers, sa inyong mga kapatiran, baguhan man po o datihan, sa ating live webcast viewers po, muli isang mapagpalang tanghali po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa pagkakataong po ito na mapapurihan, napapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang mapapurihan ko po siya. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pag-iingat niya po sa amin, sa kalakasan, nandiyan na pinagkakalom niya po sa amin sa araw-araw, sa pagpupabay niya po ng aming pangangailangan na sabi nga na hindi niyo po hinihiling pero binibigay ng mahal na Panginoong Hesus. Amen. Isang pagpapala po yan sa amin na gawin po, sariwain ko po ang mga kabuting ginawa sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil may iba po ang aking beloved mother po ang unang nakakilala po dito sa gawang ito hanggang sa kahabagan naman na Panginoong Hesus, hanggang na kinhabagan din po kami, nakasama po kami sa gawang ito na maski yung beloved father ko na talagang grabe mag-usik po sa amin, pero sa kahabagan naman po yung nakapiling po namin, nakasama po namin siya dito sa gawaing ito. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil mula noon hanggang ngayon, tunay nga na hindi po nagkulang, hindi po nagpabaya ang ating pinakamamahal na Panginoon sa buhay po namin. Nagpapasalamat po kami sa mahal na Panginoong Hesus dahil po totoo nga po ang pagbibigay ay susunod ng pagpapala dahil alam niyo po noon, nakikitira lang din po kami, wala po kami sariling tahanan at talagang akala namin doon na po kami. Yun po yung prayer ko din po noon na sabi ko dahil tabi po ng kalsada mahal na Panginoon, ibigay mo na po ito sa amin pero hindi po pala yun ang plano ng mahal na Panginoon. May the best na plano po siya para sa amin. Alam niyo po hindi po nagtagal talagang yung iniisip lang po namin na kubo-kubo pero bato po ang pinigay ng ating pinakagawa po sa bato. Talagang pinagpapasalamat ko po yan sa mahal na Panginoong Hesus. Ganon din po. Kung noon, naranasan din po namin yung maglakad. Sabi po, by feet po noon talaga. Alam niyo po noon, ang gawain pa po ni Salukban po dahil kahabagan Children's Choir na po ako noon. Kasama po kami ng aking beloved mother. Ayaw po namin maiwan. Alam niyo po sa Barangay Tibag, maglalakad po kami sa kabilang kanto sa Agdaw. Sasakay kami ng jeep, bababa kami sa may kanto dyan po ngayon sa may gospel. Lalakarin po namin yan. Or minsan talagang walang-wala talaga maglalakad po kami. Pero alam niyo po nakakatuwa dahil may mga kasabayan po kami naglalakad that time. Talagang sabi namin napakabuti na mahal na Panginoon dahil hindi niya pinababayaan ang mag-isa ang kanyang mga anak. Pero alam niyo po, dumating din po ang pagpapala mahal na Panginoong Hesus ngayon po. Pinagkalooban din po ng pang-service po dito sa gawain. Talagang nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus na hindi po namin inisip po yan na sana dumating yung time na magkaroon din po kami ng ganun pero talagang pinagkalo po ng mahal na Panginoong Hesus at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bagamat andyan po na batid naman po sa kalaman ng karamihan yung firstborn ko po tunay nga na hindi po bagamat alam ko po na hindi po siya para sa amin pero alam ko may plano po ang mahal na Panginoon bagamat almost 3 weeks and 5 days lang po namin siya nakapiling. Pero alam niyo po, pinagpapasalamat ko po sa malapay noon dahil ipinaranas niya po sa amin kung paano maging magulang. Bagamat sa maikling panahon lamang po yan. Alam niyo po, tunay, bagamat bilang sa kababaihan, sa akin bilang isang babae. Alam niyo po, pinagpapasalamat kong lubos sa malapay noon dahil iniwas niya po ako sa karamdamang anxiety, postpartum depression. Alam niyo, that time, talagang kinapitan ko, mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, na papanood ko sa mga Facebook.
Talagang yung iba, hindi kinakaya, talagang namamatay sila. Pero sa mahal na Panginoong Jesus, kinaya ko dahil siya ang nagpalakas sa akin. Amen. Siya ang kaagapoy ko Praise the Lord. sa trials na ginagap po namin. Talagang, although that time, gabi-gabi po ako umiiyak, hindi ko po maiwasan. Wala, yung palang start po noon, sabi ko, pero pinagpasalamat ko sa mahal na Panginoon dahil nalampasan ko po yun. Talagang ginawa po namin, nag-ayuno, talagang dumalo sa mahal na Panginoong Jesus. At saka alam niyo po, nag-ano po kami na sabi ko, baka hindi na ulit ako magbuntis dahil nga kakaano lang po, kumbaga, kakalabas lang po yung una. Almost, pero ang mahal na Panginoon talaga hindi niya ko po bibiguin. Almost 1 year, pinagkaloban po kami muli ng isang supling po. Praise the At Lord. babae naman po ito, kaya pinagpasalamat ko sa mahal na Panginoong Jesus dahil 2 years old na po siya. At dyan nakahabagan na mahal na Panginoong is malusog na bata. At ganoon Praise din the po. Lord. And with the expect po for the third baby, alam niyo po talagang pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. Hindi po karapat daw, pero alam niyo po, kahabagan ng Palapin, bagamat sobrang selan ko po ngayon sa aking pagbubuntis, bali 3 months po ako ngayon, kaya maraming Praise the Lord. salamat sa mahal na Panginoon sa pag-iing niya po sa akin, bagamat talagang may toddler po kami, talagang grabing hirap, pero ang mahal na Panginoon talagang hindi po nagpapabayaan. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus sa pag-iingan niya po sa aking beloved husband, sa kanyang pagtatrabaho, sa aking pong pamilya. Andiyan ang mga kuya ko, ate ko, malayo po sila sa amin, nasa Manila po sila, pero hindi nga po maikli ang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus para ingatan po sila. Nagpagpasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus sa lahat ng biyaya niya sa amin mula pinansyal, material, pisikal, at higit ang pagpapalang spiritual. Ang lahat ng po rin pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At ang lahat ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po, beloved sister Runa de Vera, sa pinagpalang patotoo na yan. Sabi sa banal na kasulatan, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kapag inuna mo ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, siguradong ibigay niya ang lahat ng ating mga kahilingan. At hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang pagpapahayag ng mga buhay na patotoo, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir, tayo po'y tumayo, mga minamahal, atin pong purihin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Glory to God. You are my heaven, all is forgiven, I will love you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases, and still you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, and some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a whirlwind that was spinning round. You stopped the spinning, give me a beginning from a solid ground. Now life has purpose, life's not a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, soak me and never let me leave your world. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start.
Praise the Lord! Glory to God! Mga minamahal, manatili po tayong nakatayo at sabayan natin ang papuring awitin na ialay ng ating mga beloved choirs. Beloved brethren, let's all welcome Jesus Finest Generation Choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord!
Oh, Jesus, I believe in what you say. Choir. My dearest Jesus, for your love and care. My eyes by tears are blinded. You took my hand and gently led. Oh, how sweet it is to trust you. Oh, Jesus, I believe in what you said. My dearest Jesus, for your love and care. You died on Calvary at death, causing you when my eyes by tears are blinded. You took my hand and gently led. Oh, how sweet it is to trust you. Oh, Jesus, I believe in what you said. My dearest Jesus, for your love and care. My dearest Jesus, we love you, Lord, hallelujah. For your love and care. I believe you died to save me. You died on Calvary at death, causing you me turn back. Oh, I believe you really love me, my dearest Jesus. For your love and care. And died on Calvary at death. I believe what you said you did, Jesus. I believe what you said, Jesus. I believe in what you said. Jesus, I believe what you said, Jesus. I believe what you said, Jesus. I believe in what you said. His church have been ours all along. But today, we're gonna that
down. We're going up to the high places. We're going up to the high places. We're going up to the high places. Tell the devil's kingdom down. Sing it again. Going up to the high places. Going up to the high places. Going up to the high places. Tell the devil's kingdom down. We've got to be strong. We've got to be bold. We're gonna reclaim everything the devil is stole. Come on, church. Going up. We're going up. We're going up. We're gonna tear the devil's kingdom down. You know the church today. The church today is engaged in spiritual warfare. And the battle goes on between the kingdom of darkness and the army of God. And there is no demilitarized zone. You're either in the devil's side or you're in the Lord's side. Now we know that the Lord Jesus Christ has purchased the ultimate victory at the Calvary. We know that, don't we? But our mission is to enforce and maintain all that Jesus has purchased for us at the Calvary. There's a lot of things that the devil has stolen away from the church. Health, prosperity, peace in our homes and our community, righteousness and our government. These are things the devil has stolen. But as the army of God, we're taking it back. Amen? Are you with us? Yes. Are you with us today? Yes. Are you with us right now? Yes. So let's go up to the highest place and tear the devil down in Jesus' name. Going up to the high places. Going up to the high places. Going up to the high place. We're gonna tear the devil's kingdom down. Going up. We're going up. We're going up. Tear the devil's kingdom down. We've been deceived by the devil too long. What he said was Jesus and ours all along. Going up. We're going up. We're going up. We gotta tear the devil's kingdom down. We're gonna pull out the outline. We're gonna tear down the wall. We're gonna raise up the banner of righteousness and declare that Jesus the Lord of all. Oh, high places. We're going up. We're gonna tear the devil's kingdom down. We're gonna tear the devil's kingdom down. We're gonna tear the devil's kingdom down. Whose report will you believe? Tell me, whose report will you believe? Tell me, whose report will you believe? Tell me, whose report will you believe? Oh, his report says I am healed. His report says I am healed. His report says I am free. His report says victory. Will you believe? Tell me, whose report will you believe? Tell me, whose report will you believe?
the victory? Are you healed? Are you filled? Are you free? Have you got the victory? Whose report will you believe? Tell me, whose report will you believe? I don't know, whose report will you believe? Will you believe? Rejoice, all you people, sing a song to the Lord. Of His goodness and His mercy, of His faithfulness and love. Make a joyful noise, all you people, sing a song to the Lord. Of His goodness and His mercy, of His faithfulness and love. Worship the Lord and praise His holy name. Worship the Lord and magnify His name. Worship the Lord and praise His holy name. Come on and worship the Lord. Let's magnify His name. Make a joyful noise, all you people. Sing a song of His goodness, of His faithfulness. Make a joyful noise. Sing a song of His goodness, of His faithfulness. Come on and worship the Lord and praise His holy name. Come on and worship the Lord, magnify His name. Come on and worship the Lord and praise His holy name. Come on and worship the Lord, let's magnify His name. Hallelujah. We are serving a sovereign God, and He made Himself available for us. Hallelujah. Let's call upon His name today. If you confess the Lord, God is one. If you confess the Lord Jesus, confess the Lord. If you confess the Lord, God is one. If you confess the Lord Jesus, confess the Lord, God is one. If you believe the power of the Holy Ghost, call Him up and tell Him what you want. When early comes your way, the Lord will brighten up your day. When darkness comes your way, wait there. If you believe of the Holy Ghost, call Him out and tell Him what you want. And He's there in the Lord, and He will hear you that desire of your heart. He goes sometimes revival, He
Hallelujah. Hallelujah. Can't stop praising His name. I just can't stop praising His name. I just can't stop praising His name. Jesus. Hallelujah. Can't stop praising His name. I just can't stop praising His name. I just can't stop praising His name. The name above all names is Jesus, King of kings and Lord of lords. His name is Jesus. J-E-S-U-S. J-E-S-U-S. King of kings, Lord of lords. Jesus. Jesus, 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 my healer, my comforter, my friend, my Savior, Redeemer, my King, my Master, Deliverer, my God, Jesus, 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 Jesus. Hallelujah.
And now you gently break me, and lovingly you take me and hold me as my father and mold me as my maker. I ask you, how many times will you pick me up? And I keep on letting you down. And each time I will fall short of your glory. How far your forgiveness abound. And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the bar of my daily sufficient grace. At times I may go weak and feel a bit discouraged, knowing that somewhere could do a better for whom am I to serve you? I know I don't deserve you, and that's the part that burns in my heart and keeps me hanging on. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory. How far will forgiveness abound? My child, I love you. As long as you're seeking my face, walk in the fire of my daily sufficient grace. How many times will you pick me up? Thank you so much, my God. I keep on letting you down. Hallelujah. Will fall short of your glory. How far will forgiveness abound? Can you answer, my child? I love you. And as long as you're seeking that face, you walk in the path of my daily sufficient grace. Ang puso ko ito walang may tatago. Alam mo ang Iba sa ating mga kamay, mga minamahal. laman ng At patuloy nating namin ang napakatamis sa presensya ng ating Diyos. Hallelujah. kay nagbabago. Hallelujah. Ako iyong inako. Hindi ko naman Ako ay iyong tulong. Tunay ay yung kabangan sa amin. Kami ay panghawakan. Babag ka sa iyo, mahal. Kay namin Masalain mo sila, masalain mo ay kami. nadarama sa pagtakbo papalayo sa'yo. Hindi mabilang na sakit sa iyong kalooban, pagsubaybay sa bawat utos mo. Ngunit handa kang magpatawad at lagi mong hinihintay. Ibilang! Ibabalik Hallelujah! kay maraming beses man ako ay nadarama sa pagtakbo papalayo sa'yo. Hindi mabilang na sakit
Butihan ng iyong pusong mapagmahal. Huwag mo huwag mo rin kaming bitawan. Handa kong patunayan puso kong magkasalanan. Maraming beses man kami ay nadarama sa pagtagpo papalayo sa'yo. Hindi mabilang na sakit sa'yo kalooban. Thank you so much, Father Jesus. Ngunit handa ka magpatawad. Ang lagi mong hinihintay na kami ay bumalik at tumawag pangalan. I've asked you how many times will you bring me in the fire of my daily sufficient grace. You walk in the fire of my daily sufficient grace. You walk in the fire of my daily sufficient grace.
Di naman sasayang ang lahat ng kapaguran at doon ay hindi na luluha. Papahirin niya ang luha sa aking mga mata. Kung kailapit nang mangyari at bago maging huli, kaya siya upaglikuran sa araw na yun, sa'yong magpapiling sa araw na yun. Tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya ng lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Mag-iingat niya, himaya-maya pinamamana sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi ka niya pababayaan. Dahil siyang nangako, hindi ka niya iiwanan. Manampalataya sa iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa iyo. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa iyo. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa iyo. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, Lord God. How great the wonder is Jesus. Maraming salamat ang mga mabait at pinakamamahal na Panginoon God, Bishop Choir, Sir Nazareth, sa beloved instrumentalist. Salamat ating dapat mabait, pinakamamahal na Panginoon maminamahal, hindi kayang bayaran at salapi ang kanyang napakatamis na presensya sa tuwing tayo po'y humihingi. Atin pong nalalasap ang kanyang tunay at dalisay na pagmamahal sa atin. Amen? Amen? Lahat magsabi ng praise the Lord. Pumalakpak po tayo na sabay-sabay bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon sa hindi masayod na kagalakan ng muli ating nadarama at binuhos ang kanyang napakatamis na presensya sa ating kalagitnaan. Isang mapagpalang hapon muli ang aking pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. And give double honor and respect to our beloved parents in the Lord, our dearly beloved and honorable Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa kanilang buting mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating pong mga beloved pastoral workers, beloved elders with church, pinamahal ng mga kapatirang baguhan at datihan, sa ating mga beloved visitors, webcast viewers sa YouTube at Facebook. Good afternoon na po. At dito sa aming lingguhang gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry Outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Pumalakpak po muli tayo sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. At atin pong pag-usapan muli ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Ang kasunod na bahagi ng ating banal na gawain ng pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog. Ang sami po ng banal na kasulatan
sa Ecclesiastes 12, 13, 14. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and obey His commandments, for this is the whole duty of man. At ang sabi po ng 14, dalhin ng lahat, atin pong harapin ng lahat na ating ginagawa dito sa lupa. Ito may mabuti at ito may masama sa harapan ng ating mahal na Panginoon. At ang sabi po ng Lucas 6:38, magbigay ka at ikay bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. Dahil sa panukat na yung isukat, ay doon ka muling susukatin. At ang sabi po ng Malakay chapter 3 verse 8 and 9, will a man rob God? Yes, you have robbed me. Wherein you have robbed me? In giving your tithes and offerings. And ye are cursed with the curse because you robbed me. Sabi ng 9, tayo ay sinumpa na isusumpa pang muli. Ganito kahalaga itong pagbibigay na atin po talagang napagtanto. At sabi nga, maminamahal ng Exodo, ano man daw ang bibig kasi ng ating bibig, God will honor whatever comes out in our mouth. Pag sinabi mong mahal na Panginoon, pinagpala ako, pagpapalain ka ng mahal na Panginoon. The more na magsasabi ka, mahal na Panginoon, ikaos ako, kaya ayaw ko magbigay, mahal na Panginoon, walang-wala ako, kaya ayaw ko magbigay, lalo kang mawalan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Dahil ang ating mahal na Panginoon nag-honor, ino-honor niya ang binibigkas ng ating mga labing ito, ating mga bibig na ito. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, ito pong pagbibigay, ito po ay ordinansa, ating binasa kanina sa 7. This is an ordinance of God para makabalik ang mga tao sa puder ng ating mahal na Panginoon dahil tayo po'y nahiwalay na. Nagkanya-kanya tayo ng lakad. Nagkanya-kanya tayong pagsunod sa ating mga sarili. Amen. Kaya ang gusto ng ating mahal na Panginoon, pababalikin tayo sa Kanya pong tamang lakad. Ang tamang lakad ng sabi ng Biblia, ang Diyos ay nakikinig sa mga matutuwid na mga anak ng Diyos. Sa mga matutuwid, isa pong katuwiran ang pagbibigay ng ating kasapong bahagi tandog. Ating, hallelujah, ito po ay resulta ng ating pananampalataya. Kaya nga ang sabi ng banal na kasulatan, palagi ninyong narinig, lahat tayo'y pinangaralan. Pero nang dahil sa kawalan ng pananampalataya, hindi dumating sa atin ang pagpapala. Dahil hindi tayo naniniwala. Kapag ikay naniniwala, ang Diyos, maminamahal, ay yung pinagkatiwalaan, mahabag sa iyo. Itong pagbibigay ay kinakailangan samahan ito ng pananampalataya. Kaya nga, kapag ka nagbibigay ka, maminamahal, ikaw ay kumilos, ikaw ay bubunot sa iyong bulsa. At kapag kumikita ka, talagang sinisit aside mo yung pag-aari ng mahal na Panginoon. Dahil ang ikasampung bahagi tandog sa 27:30 ng Leviticus, yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating napakabaid, pinakamamahal na Panginoon. So, kinakailangan maminamahal. Inutos ito ng ating mahal na Panginoon at ininterpret ito ng kanyang propeta. Sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, makinig kayo sa lahat ng kautusan ng mahal na Panginoon, sundin ninyo ito. Pakinggan din ninyo ang sinasabi ng kanyang propeta. Ang sabi ng kanyang propeta, mga anak, mga Kristiyano, mga mananampalataya, walang pagpapala sa mga hindi natutong magbigay ng may katapatan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Bigay ka lang ng bigay, yung mabunot lang ng iyong bulsa. Kahit, sabi nga ng ating tagapagpaliwanag, kahit tumatanggap ka na ng 1,000,000, 200 pa rin ang binibigay mo. Dahil narinig mo. Kahit kumikita ka ng 10,000 sa isang linggo, 200 pa rin ang binibigay mo. Mali po yan, maminamahal. Ang ikasampung bahagi, that is the 10th part of whatever income you receive. Amen. 10%. Sinabi ng propeta ng Diyos, tumbasan ninyo ng another 10%. Kaya 20% total minimum giving na itinuturo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry para tayo'y pagpalain. Kaya maminamahal, kita ninyo, kung kaano tayo karami, gano'n din karami ang ating mga sasakyan. Bakit? Patunayan na ang turo ng propeta ng Diyos, ang turo ng banal na kasulatan, ang inuutos ng malapay na tinutupad ng mga anak niya. Kaya mga minamahal, maya-maya, may mga bagong sasakyan na ipinabibless dahil pinagpala tayo. Anong sikreto diyan? Pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord!
Isang kapatiran, maminamahal. Diyan sa dako ng Butuan City, bagong krusada natin. Ang sabi niya, ano bang sikreto ko? Ano bang sikreto ng Jesus Miracle Crusade para ako gagaling? Aming tinuro, maminamahal. Grabe yung kwarto niya, punong-puno ng garapa, punong-puno ng mga plastic dahil mayroon siyang 2,000 to 2,500 weekly pambili lang ng gamot sa kanyang emphysema. Yan ay sakit sa baga na pinaganda lang. May sakit sa baga, sa madaling salita. Nung kanyang natutunan, maminamahal, na kaya pala ng malapit magpagaling ng karamdaman, sundin mo lamang ang pagbibigay ng may katapatan. Yung binibigay ng kanyang mga anak, hindi na po niya binibili ng gamot. Nagkaroon siya ng pananampalataya. Kaya sabi ko sa iyo, napakahalaga ng pananampalataya. Amen. Believe, ang sabi ng banal na kasulatan. Maniwala ka para maghimala ang Panginoon. Nung ginawa ito ng ating mahal na kapatid, 2,000 to 2,500, ibinigay niya na sa gawain ng mahal na Panginoon. Hindi na siya nagtira. Hinahanap ng kanyang mga anak dahil malinis na ang kanyang kwarto. Asa na tatay? Yung mga garapa dito, yung mga plastic dito na pinagtanggalan mo ng iyong gamot. Ang sabi niya, nasumpungan ko na ang pinakamagaling na doktor sa buong mundo. Sino? At anong tinitake mo? Sabi niya, ang sikreto lang pala, Malakias 3, 7 hanggang 12. Pinabasa sa kanyang mga anak. Sabi ng kanyang mga anak, oo nga no, alam niyo maminamahal, 6 na taon, dinugtungan pa ang buhay nung ating minamahal na kapatid, maminamahal, walang gamot na ginagamit. Kung hindi totoo ang pagbibigay ng may katapatan, sino ang pagaling sa ating mga kapatid? Ang Diyos na ating pong pinagkatiwalaan sa ating pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong ginagamit? Ang sabi nga, maminamahal, dito po sa aklat ng Marcos 11, hallelujah, talatang 24, therefore I say unto you, what things soever ye desire, when ye pray, believe that ye receive them, and ye shall have them. Tingnan mo ito. Kung ikaw daw ay mag-desire ng kagalingan, mag-desire ng mga pagpapala, mag-desire, maminamahal, anumang gusto ng iyong puso, maniwala ka daw at gawin mo ang utos ng ating mahal na Panginoon. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Lahat ng bagay ay pawang idaragdag na lamang ng ating mahal na Panginoon. Yun po ang ginawa ng mga Kristiyano dito sa Jesus Miracle Crusade. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Kahapon, for the first time, na isa sa ating mga manggagawa, minumalayamin na pong talagang inilagay sa maayos na buhay. At sino pong mag-aakala mo, minamahal, talagang napunuan ang lahat ng mga pag-aalinlangan ng mga Kristiyano. Mayroon pa palang natitirang mga Kristiyano, minamahal, na talagang umaasa sa ating mahal na Panginoon. At ang Diyos ang kanilang inaasahan.